Tingnan mo na one. Oh, lungaga na. Wi-Fi na yung Ito nga ito dahil hindi ako sisir. Karon, napay ko ba na nakapag-ano mo? Karon pa na hindi mo na maka-observe pa pwede kang nakay imong pag-uling sa kasi internet na hindi mo ingat mo di man magbipin mo gusto sa o gusto imo niya kasi hindi mo na to sa